Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Isa ng ganap na tropical depression ang binabantayang low pressure area sa silangan ng Aurora tinawag na Bagyong Isang. Sa idalabas sa Tropical Cyclone Bulletin No. 1 ng Pag-asa, muling namataan ang Bagyong Isang sa paglandfall nito sa Kasiguran, Aurora. Taglay nito ang lakas ng hangin na 55 kilometro bawat oras, malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 70 kilometro kada oras. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Aabot ang malalakas na hangin hanggang sa 200 kilometro mula sa gitna ng Bagyong Isang. Nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 sa mga sumusunod na lugar: Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, northern at central portions ng Aurora, partikular sa Kasiguran, Dinalungan, Dilasag, Valera, Maria Aurora, Dipakulaw at San Luis, at sa northern portion ng Nueva Ecija, partikular sa Lupao, Karanglana, Pantabangan at San Jose City. Samantala, naglabas din ng heavy rainfall warning No. 1 ng Pag-asa sa NCR Regional Services Division dahilan sa epekto ng Bagyong Isang alas 10:30 kaninang umaga. Nasa yellow warning level ang Bataan, Metro Manila, Cavite, Nueva Ecija, Zambales, partikular sa Botolan, Cabangan, San Felipe, San Narciso, San Antonio, Subic, Castillejos, San Marcelino at Olongapo City, at Batangas, partikular sa Balayan, Calaca, Calatagan, Laurel, Lian, Nasugbu at Tuy. Posible ang baha sa mga flood-prone areas sa nasabing mga lugar. Habang nakakaranas naman ng light to moderate with occasional heavy rains ang Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Tarlac at Quezon. Iba pang bahagi ng Batangas at ilang bayan ng Zambales na makikita sa inyong screen. Posibleng magtagal ang mga pag-ulang ito hanggang 3 oras at makakaapekto rin sa mga karatig lugar. Para sa ibang mga balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus, magandang araw po.